Ano si Malu kayo? Nala na dati dito yun. Ay, wala ano. Ay, nala sila namin may nagulong ha. Ini mahal-mahal din sa kanila ni. Raman na lagi yan. Lagi ba isa? Wala na. Babapay lang na hindi yan pwede. May super na. Ay, isang pabo na Nakwajik sila. Hindi ba nagtiwas ako na? Saan? May isang ganun mo. Mahalap lang na yun eh. Direct sa balay diyan. Tayo ni. Tayo ni. Alan. Nakakaya pa rin yun eh. Ay, nakapay na ba? Tayo. Bagay day. Hindi ka pala di ba ba di open? Oh, Hindi ka magayon. Hindi mo na kasi kaming manimbani.